Nanood ng TV lang si Doktora, naboboard. Let's just correct that. So, isipin mo na pupuno ka ng balde. Hey guys, good morning. Mamahaw mi. Tao ba? Say, Maribel. Kasabay kami. Tsaka ang delikado lang ng doktora, magtatawag yun eh. Halimbawa kung tatay. Oo. Hindi siya kada kain na 3 times a day na ganyan. Kaya ano lang, damag sa diabetes. Hindi mayroon siyang ganyan. Ha? Meron yan. 3 times a day siya kumakain ganyan. Eh, di saan niya pala yan. Hindi, pwede na. Tatlo, ano yan eh. Ang tatlong hiwa, ano yan kung isang araw. Ayun pa, pag may isa. Ano ba isang araw yan? Minsan dinadagan ko naman. Dalawang hiwa. Kunti lang siya kumain eh. Okay lang. Alay, mailo mo. Sa masadaan guys, tinula. At sa caregiver. Anong ulam lulutuin? Hindi na ako magluto. Dahil mayroong pinadala na Oo. sinigang. Ang ulam sa caregiver, lumalisa sa kalpi. Ako wala pang bulad yan. Yung pinula. Sayang ko may tira pa. 9. Gusto mo lang ng laman? Ano pa? Ito ang ubusin natin dito. Ayaw. A few moments later. Muli ako sa gawas guys ba? Mingaw na ako sa suras gawas. Madaan ko silang buwak na guys. Ang pakit ng guys. Para lagi nindot taglang buwak. Ay, hindi man makita. Ana. Na guys, ang nindot taglang buwak. Guys, kadiglang bulaklak guys. Makalipay. Makalipay bilang buwak. This one, view. Mura ng ganahan guys, basta mugawas ko. Kaya ganahan ko silang mga buwak. Klase-klase. Nindot kayo ng mga bulaklak. Huli na ko. Doon na naman to nakalilikog. Karadyot. Doon na naman to nakaliliko. Ang biligan nagprinsit yung doktora kay kuan.
Nalahos. Quincetia. Masud na ako kay nag-intercom si caregiver nga magpa-relieve ko no. A few moments later. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na pagli si Alex. Karne guys, alas 2 na hanja. Karon pa ako nakagawas gikan sa room ni doktora kay ang caregiver naligo hanja. Pag magligo, ang kawat sa paniud to. Hanja, aga ko. Ako sa pwedeng bantayin doktora bisag natuog ang gibabantayan dito kay basig makalimot ba mo kalit og bakod. Nahitabo man ganiha nga ning gawas ang caregiver kay natuog lagi pag kuha niya. Pagbalik ni dyan ngadto na CR. Diyan mo ito'y kinahadlagan kay magtawag si doktora nga mag-CR day si dyan. Mo na nga si doktora di gud si dyan may bijahan bisag natuog kay makalimot na. Mukalit og bakod mo ihi dyan si Jara. Dyan bakod matumba. Chatidig na. Chatidig na guys mo abot na ko lugma anda. Wapa ko kasigurado kung dari pa pa diretso. Uli labang quarantine. Gasa nila dapat i-quarantine siya tidig na ko kasayod. Diyan guys, lipay ko kay gabi nakatug ko first time jud guys nga nakatug ko 8 hours nga dire-diretso. Nimbawi jud ko guys kay katong mga isa ka semana nga ako lang isa. Medyo ko'y tarong natug. Gabi pa jud ni tabo nga nakatug ko grabing taas ang tug. Na ako kung magka-intercom naman. Hello? Ako kung magkaon. Nga doon as doktorang pagkaon. Asa nang tiwasan guys kaya si doktora na nga doon nagpagkaon. Magsalang sa naman ko daan o kung ano yun, dahil tiwasan. Pispilihan ang ilutos air fryer. Majud na. Ay naku, napurosin drabajid. Alam mo na yung microwave. Pag naisip ko, lulukot ako. Sa pagkain ni doktora guys, ay
lang maginita ng dyan mga gulay. Ang dugay-dugay kaning kuan. Kaning dyan isda. Okay. At kami luto sa dyan. At kami luto sa air fryer. Ah, nice. Diyan, continue ta sa itong aniod to. Continue ta sa itong paniod to. Ang caregiver ba ko nareklamo si Jai ang gusto. Si doktora, mukhaon ko no, on time. At ang ganyan nga, lugar namin dara, di mo makabuot, di na mo siya pwedeng. Mukhaon, mukhaon naman sa on time. Nareklamo ng caregiver kay wala ko na sa oras ang pagkaon kay makuha na si Jama bilar kay karon nga na caregiver di naman ko maglugay dito sa kwartong doktora na igo na naman ko maghatod sa ako ang gi-prepare nga pagkaon si Janay mo pakaon si Janay magpipi si Janay magpatak sa diyang mata aba naning si Janay di ba ko na pwede kapurahon na Diyos doktora mabutan magwanta di siya kay trabaho may ipangita. Dali ko guys kay nga na struktura. In the Philippines, Hi po. cases, although we are Nanood ng TV lang si doktora, naboboard. yung growth rate. Let's just correct that. So, kasi di mo napupuno ka ng balde, yung balde na pupuno, Ay. bagal po talaga. Ang ano ni doktora pag nakasmile eh. Sa training mo, di ba? Ang puti po ni doktora, hindi na kasi nainitan. Doon sa balde. Kasi, ito lang Nga ba, parang Amerikana, ang Pero puti-puti. pag i-increase po natin yung testing natin, Ang puti niyo po, bilang doktora. natin yung testing strategy na marami po tayo Ayun po. na-capture na cases, then you will see. Ako na muna nagbantay dahil nag-snacks ang caregiver niya. Kasi meron ka lang po. Kawawa nga po, dahil may paso. Ayun kamay niya. Sa Ah. pagsukat po ng pagtaas. Yan pong napaso. Hindi ko naman napansin. Punto yun ha. So, Hindi ko naman ginusto na ganun. testing kasi Pero okay lang, at least safe naman si doktora. Ay, nakakaway pa. Ayun na po, nanood siya ng TV, no? The Department of Health Umupo na muna kasi nabuboard sa kakahiga. Because ang hindi ko nila sa Bye-bye. test all gastos, i-test yung Bye-bye. 109 million population, or i-test yung